Welcome sa Planet Earth! Ito na naman tayo sa walang kwentang vlog. Andito na ang Unstoppable Mukbang Edition. Ihanda mo na ang materyales. And everybody, let's begin! Ihanda mo na ang lamisa. Ihanda mo na rin ang lampin. Ihanda ang plato. Lagyan ng kanin. Gago! Lagyan ng ulam. Ina mo, ginagawa mo! What the fuck? Lagyan ng ulam. What? Siyempre, ilagay mo ang magic balls. Woo! What? At pagkatapos, itap mo yung tae. It was at this moment that he knew. He fucked up. Tae, tae. Tae. What? And everybody, let's rock and roll. Yeah! Siyempre, andito na ang shout out to the world. Shout out to you, Clinzy Cabillion. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Boo! Woo! Siyempre, huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe. Ito yung pinakamalakas na nilalang sa Gaisano Grand Mall, Dumanhog. Clinzy Cabillion. Clinzy Cabillion, shout out to you, pre. Y'all gon' make me lose my mind. I am the one, yes, I don't need it. Hey, that's pretty good. Tawanan kaayo. Oh, grabe, ang sarap. Oh, yummy. Sobrang lakas ng tama ito. Grabe, sobrang walang katulad. Super duper yummy. Sobrang lusog-busog. Oh, grabe. Grabe ang sarap ng magic balls. Wow! Thank you so much sa pagpanonood. Gumitin naman kayo dyan kahit konti kasi ang pangit nyo. Gumitin naman kayo dyan kahit konti kasi ang pangit nyo. Salamat sa walang kwentang vlog. Siyempre, huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe. At siyempre, meron pa sa mga bustyok dyan sa Laom Atabay, Ronda, Cebu. Shout out to you, Dib. Siyempre, shout out to you, Russell. What? Russell. At hindi naman pahuli si Bustyok Christian. Siyempre, huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe.